Sikap dyan, hindi siguro sikap ha. 40 pa lang sikap eh. Again mga singers. Dito'y ayak kumanong tikam gama Tsak maikari taadanag dagikuwa Uray no sawel manapod doon ka tsak tupay lapatsin Taamok nga kang angaw ka Uray no ikari amin ang pipituin Uray no ikari may nga agsingsingpit ka Kasanong amin, manong ayatin Dagit, awag dagit ka Layboy di kalsada Hinagpaalin ang kadagita Sa samitasan sarita Rajak kaya tagtuukin ka Rajak tukit ka ang luwang Hinagpaalin ang kadagita Sa samitasan sarita Rajak kaya tagtuukin ka Tidudi na Ayak kumanong tay gamgama Siyak maikari taadan ang tagikuwa Uray na sawel anapod doon ka siyak tupay lapatsin Taamok nagang angaw ka Uray no ikarim amin ang bibituin Uray no ikarim may nga agsingsingpit ka Kasanong amin, manong nga ayatin Kakit, awag dakin ka Layboy di kalsada Di nagpaalin ang kadagita Sa samit asan sarita Dadyak kaya tagtuukin ka Dadyak